Okay guys, we arrived here in the, what's the place? This Ski one? Resort in Armenia, okay? Ski Resort in Armenia. It's difficult to pronounce the name. Yeah, so let's see, there's a, what is skating ba yun? Ice skiing, and there's a cable going to the Yeah, we mountain. see. We see. So gusto namin kayo tour dito, ano? Marami rin mga tao. Yeah. Marami rin namamasyal. Oh, iba't ibang lahi, mga Russia, mga Yeah, different kinds of nationalities here. So, here. yes. But of course, we're Philippines. So we're promoting also. No? The Philippines here. See? Wow, look at that. Look at the eyes. The cable. Skating. Guys, this is my first time to be here, Nice na! and then my first time to saw the snow. I will try to touch it. Tignan natin. Snow. Wow! Oh my God! Look at that. Really pure. Woo! Pwede pa tayo gumamit niyan? Ano, galgala tayo niyan. Huwag yun tayo. Bira. So, tingnan natin ha. Ano ka ba niyan? Tara, Hindi mo na itatanong. Hindi ko pa na-experience yan. Kaya dito na tayo oh. Sir Jun. Saka tayo dito oh. We will try to ride this cable. Wow, look at that. See? Pwede na. Okay. Iho! Wow, woo! Woo! Ano ka puno? Yes. Tigas oh, halo-halo tayo dito. Sabi, pwede magkalo-halo. Cable, tawag dito, cable ano to? Sakit tayo dyan oh. Tara, magkano ba yan? Doon yata ang bayad dyan sa ano eh. Tingnan natin. Experience naman natin. Oh guys, you will be amazed in this place. I'm gonna try to walk, going up. I wanna see you what is here. Oh, tara! It's getting hard to go up. Wow, nice view, nice place. Wow guys, I just want to show you here. See the eyes. Woo! Wow! Magkano ba yan? This is nice. This was better. Professional eh, no? Saan? Doon mo, ako na lang. Oh. Ako na lang yung mga tao na discount. Ito sa mga professional. This is nice. Wow. Take care. You know, professional. Oh, nice. Woo! Nakso mo na. Oh. Live ba? Live? Live. Kuya, satellite to. This is BBC Bahrain reporting. Ito nga pala sa June nakakatulong, oh. Oh, bilis ko bakit, oh. Sabi ko siya, yan ang pinaka. Anong tawag ito? Cable, ano? Double car. Double car. Ano ba yan? Iikot lang ba yan? Tapos mabalik ulit? Yun, Tsaghkadzor, ropeway bro. Tsaghkadzor. Nice. You need to try this, guys. Bagay na Right. paano yan? Isang bus drive ba bro? Ha? Woo! Mag-ski na ako. Oh. Nag-skate kami. So, try namin gumamit ng ganyan, oh. Like that. Oh. Hinaan ng pasimil. Yan pa ako. Nakita mo naman yan, ha? Woo! Sarap. We are the highest in the mountain, yeah? Going up there. Europe pa ang datingan. Nasa Europe na kami. Pakibigkas nga. Tsaghkadzor. Kaya niya ba yan? Tsaghkadzor. Diba? So, halika, walking muna tayo dito.
Tara, ikaw lang eh. Lahat ng ski. Ha? Lahat sila ka-ski. Hindi, tama nga to, wala oh. Mag-ski tayo sa Georgia na lang. Hindi, okay lang yan. Mapil natin tsaka doon. Kaya lang naman yan. Pagkakaito pa ba yan? Tara. Oh, ito. Galing oh. Wow. Bilis no? Ito talaga, may pag-professional na. Oh, bata pa to oh. Galing. Wow. Nice. Good job. Oh, Ayun mga babura mo, nahuli. saan? Ayun babura mo ng snow. So, tignan natin. So guys, I just want to give you some tips kapag ka pupunta ka sa ganitong lugar. So, piliin nyo yung may spike. Diba? So, para hindi kayo mahirapan. Kasi pag madulas, pwede kayo may slip, diba? Oo, so, advice ko na sa inyo yan pagpunta sa mga ganitong lugar. Alright, for your safety. So, meron na nahuling baboy ramo dito. Tignan natin kung gaano kalaki. Gusto ko lumapit doon. Saan? Makakatawa sa mga puno talaga bro, makakatawanan. O, pa-picture tayo doon. Oo. O, tara. Tignan natin ito, mababiran mo dito. Grabe yung eyes, oh. Yan, oh. Sa June, dito maganda. Sa June. Dito ang pakuha, oh. Kita yung ano. Ayun, sayang tayo ng table. This guys, the rider cable side. They're doing also the. Di ko ano tawag yan. Ano tawag dito? Snowboard. Ski, yeah. So dami nag-ski dito. So kailangan pa namin mag-practice para magawa yan. So tatry na namin mag-ride. Sir June, ano masubukan natin yung cable car ngayon, ha? Yes, but the cable car, very top of the mountain. The top of the mountain. Let's see, What's yeah. happening there? What's the activities beyond that mountain? Yes! So, ilang times mo na to? Pangalawa. Pangalawa. But still excited, yeah. Yes. For me, it's my first time, so Kailangan lagi so excited, yeah. So excited. So I want to try it. I'll take a short video as well. So dito ang ticketing. Patingin-tingin yung cute eh. O, diba? So we will see. So mga ilang minuto to, taas pa ba? Ano rin yan? Ito mga 20 minutes o 50. Let's see. So haba ng pila. Nakaka-excite, no? So this is the first time in my life na masubukan na ganitong klaseng na ano. Gusto ko ganito yung mga extreme eh. Yan. Di ganon? Kaya lang kasi delikado yung ano, mapilayan ako, ma-hospital ako eh, di ba? Saka ano bro, steep. Oo, steep pa. Sa Georgia provincial flat. Ah, okay. Magkano ka pwede. Oo, hindi lang. Hindi, puro ganyan yan. Hindi lang kami dito magtatry dito sa Georgia din, siyempre. Mas malapad doon. Oo, mas malapad. So, 3,000 each. So, dalawa kami, 6,000. So, 3PD, no? Sa dinam, no? Ano lang, 2.8 lang. 2.9. 2.9 lakh, grabe ka naman. Bihira, 2.9 ayaw pa gumastos. pambihira rin. Ikaw na lang. Tapos ibibili lang na siya. Bakit 2.8? Oo, bihira. Tulad na yan. Ano yan? Mas bilis ba yan? Di ba? So, ito na ticketing. So, yeah, it's our turn now. 2.8 na. 2.8. 2.8. Oh, ganda pa nung ano, ganda pa na sa ticketing. Di ba? Yung dapat. Tama ang palitan ng 40,000 sa 100. Oh, 40,000. Ayos. Walang kinalpas ha. Wala kayo ng taas? Galing. Wala. Hindi wala. Parang mahal ko na yung ano yan. Alin? At ba? Huwag kang mga agaw. Maghanap ka ng ano. Marami sa taas. Yung may alien sa taas. Doon tayo sa mga area.
Ay, payong mo, nahulog. Hindi, wala payong mo. Wala naman po. Hello. Atu. Yeah, we will try now. So we already bought a ticket now. I'm so excited. All right, take you, mom. Thank you. All right. You got the ticket? So John, where are you? Ito na kami. So, pipila na kami. Asa yung partner ko? Okay, so pipila na kami. Hindi ko na klase Sir John. So, dito bilang haba. Oh, nakabili ka na. Nakahabol na punta eh. Mukhang may nakilala ka na dun ah. Oo, ayun o. Bihira ka oh. Eh, hindi pwedeng sila marunong. Oo, dapat ganon, di ba? So, we will try now. Try ng ano, yung bilog na lang. Saan? Slide na lang tayo. Oo, mamaya. Sa bata. Pag sa bata. Eh, pa na ganyan ka, bro. Wala nga. Baka ano yung mukha mo sa Papisakot yung mukha mo, dugo pa no? Hindi, nawasak na. Nawasak. Papapicture yan. Wala na, wasak na yung mukha mo eh. Huwag na lang. Guys, nag-iingat kasi kami. Oo, tama Kasi yun. marami pupuntan. Meron pagpanggap eh. Pumutabi naman. Actually ako, although I can Oh, do. yes. Kasi medyo tumapala kasi ako. Oh, ayan. Narinig ka, medyo tumaba ka. Tumaba. Hindi mo Okay tumaba. guys, yeah. Yeah.